China, nagulat sa kanilang natuklasan kung saan ay may nadetect o mano silang misteryosong signal sa ilang bahagi ng South China Sea, Guam, Marshall Islands at Aleutian Islands na malapit sa Alaska at ang misteryosong signal na ito mano ay lumalabas na magkakaugnay sa bawat isa. At kung ating aalamin ang pinakaposibling purpose ng mga secret trader na ito na sinasabi ng China ay mapagtatanto natin ang malaking posibilidad na tila ay natapos na ng US ang pinakamakabagong sandata nito na may kakayahang magsagawa ng sariling desisyon base sa isang tumpak na oras at sitwasyon. Ano nga ba ang pinakamakabagong sandata na ito ng US at ano ang kinalaman nito sa mga misteryosong signal na nadetect ng mga Chino? Iyan ang ating alamin sa video ito. Pero bago tayo magpatuloy, ay baka naman pwedeng pakilike muna itong video Ayon sa ulat ay sinasabi ng mga sayantipikong kasama sa pagsisiyasat na ang mga katangian ng mga electromagnetic signal na nadetect nito ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng taktikal na koordinasyon sa mga radar ng militar na nakadeploy sa mga lugar na ito sa buong karagatang Pasipiko. At ito umano ang unang pagkakataon na ipinakita sa publiko ng People's Liberation Army ang kakayahan nitong mangalap ng electronic warfare intelligence sa buong mundo batay sa mga partikular na target at aktwal na data ng reconnaissance ayon sa mga mananaliksik at ipinagmalaki na ang hanay ng pagpapatakbo ng hukbong pandagat at panghimpapawid ng China sa Pasipiko ay lumawak mula sa South China Sea hanggang sa Alaska at sa teritoryo ng US sa Guam, isang mahalagang lugar sa Second Island Chain sa ilalim ng pamamahala ng Washington upang pigilan ang China. Samantala ang Marshall Islands sa ng Pasipiko naman ay ang kinaroroonan ng isa sa pinakamalakas na radar sa pagsubaybay sa kalawakan ng militar ng US. Sa madaling salita ay ipinagmamalaki ng China ang kakayahan nitong magmanman sa mga aksyon ng US mula South China Sea hanggang Dagat Pasipiko. Gayunpaman ay hindi matukoy ng China ang aktual na uri o klase ng pinagmula ng mga signals na nadetect nito. Mula sa South China Sea at Dagat Pasipiko, isang indikasyon na bagamat nadidetect nila ang mga signal na ito ay wala silang kakayahan upang sirain ang pinagmumulan nito at ang pinakaposibling purpose ng mga magkakaugnay na signal na ito ay hindi maitatangging may kinalaman sa tinatawag na Engad ng mga Amerikano kung saan ang NGAD na nangangahulugang Next Generation Air Dominance ay isang programang militar na naglalayong lumikha ng makabagong teknolohiya at sasakyang panghimpapawid upang mapanatili ang superioridad sa himpapawid sa hinaharap, kabilang ang mga advanced na fighter jets at sistema ng suporta sa labanan. Ang mga sistema ito ay idinisenyo upang makipagtulungan sa isa't isa para sa mas epektibong depensa at opensa sa hangin dagat at lupa na gumagamit ng mga automated na teknolohiya para sa pagtugon sa mga banta. Ang idea ay upang magkaroon ng mas mataas na antas ng koordinasyon at kakayahan sa hinaharap ng mga operasyon sa militar. Sa mas madaling paliwanag, ang NGAD ay may layuning makabuo ng isang sistemang may kakayahang maglunsad ng koordinadong misyon gamit ang iba't ibang klase na makabagong sandata ng US tulad ng mga advanced fighter jets, sea at aerial drones na konektado sa iba pang kagamitan ng US gaya ng mga barko at mga radar system sa kalawakan at mga base nito sa kalupaan at ang layunin nito ay ang pagkakaroon ng kakayahan sa koordinadong misyon partikular na ang mga NGAD fighter jets at drones na kusang kumikilos nang naaayon sa oras at posisyon ng mga kalaban at gamit ng mga signal na nadetect ng China na sinasabing magkakaugnay mula South China Sea hanggang sa mga base ng US sa Dagat Pasipiko ay nagpapahiwatig na ang sistema sa koordinasyon ng NGAD ng US ay posibleng natapos na. Gayunpaman ang US ay mahigpit sa paglalabas ng mga impormasyon pagdating sa mga makabago nitong sandata kaya't posibleng bigla na lamang nitong sosorpresahin ng China sa sandaling mapasabak ito sa isang ganap na gyera. At kung mangyayari ito, ay posibleng hindi nakakailanganin pa ng maraming mga sundalong Amerikano o Pilipino na direktang makipaglaban sa mga barko at aircraft ng mga Chino dahil ang engad ng US ay may kakayahang magsagawa ng koordinadong pag-atake gamit lamang ang mga unmanned sea at aerial drones nito kaya't ang pananatili ng ating mga sundalo sa mainland ng Pilipinas kasama ang mga Amerikano habang nakikipaglaban ang mga drones nito sa mga Chino ay makapagbibigay ng mas malakas na depensa sa ating bansa kung sakali mang may makalulusot na kalaban sa labanang ito na maaaring magsimula naman sa pag-atake ng mga espiya ng Komunistang Partido. Gayunpaman dahil nga magagawang panatilihin ng US at Pilipinas ang mga sundalo nito sa kani-kanilang mga base ay maaaring mapagtanto ng mga sleeper cells ng China na wala rin silang magagawa habang nakikidigma sa mga drones ng Amerika ang China, kaya't napakalaking bagay ang kakayahan ng US para sa siguridad ng Pilipinas dahil kung wala ang US ay posibleng pursahan na nitong pinalayas ang ating mga sundalo sa BRP Sierra Madre na maaaring humantong sa isang labanan sa karagatan na maaaring samantalahin naman ng mga sleeper cells ng China hindi lamang mula sa Pilipinas kundi pati na rin sa mga kalapit na bansa ng Pilipinas na maaaring magpondo sa ilang Pilipinong makachino upang pabagsakin ng ating gobyerno habang napapalaban ito sa isang digmaan para sa ating teritoryo. Kaya't kung wala ang US sa Pilipinas sa panahong ito ay marahil matagal na tayong napalaban sa mga Chino at posibleng nabuwag na naman ang ating gobyerno na magdudulot ng labis-labis na kahirapan sa mga Pilipino kasabay ng tuluyang pag akupa ng China sa ating teritoryo at kapag tuluyang nanaig ang impluensya ng China sa bansang ito, ay tiyak dadag sana naman dito ang mga Chinese nationals na karaniwang nagsisilbi bilang espiya ng mga Chino hanggang dumating ang panahon na puro Chinese na ang nakatira sa bansang ito kung saan nangangamuhan na lang ang mga Pilipino. Ibig sabihin ay muling lalaganap ang pogo at mga scammer sa bansang ito at posibleng matupad na rin ang isinusulong noon ng kapulisan noong panahon ng dating Pangulo. Nabigyan ng kapulisan ang China sa bansang ito na tila ay nangyari sa Hong Kong kung saan ang kasunduan na nagsasaad ng pagbabalik ng Hong Kong sa China ay pinagkasunduan noong 1984 sa Sino-British Joint Declaration at ito ay naging epektibo noong July 1, 1997 sa ilalim ng kasunduan. na ang Hong Kong ay bibigyan ng isang espesyal na otonomiya sa loob ng limangpung taon mula sa pechang iyon. Sa madaling salita ang special na status ng Hong Kong ay dapat magpatuloy hanggang July 1, 2047. Subalit sa kasalukuyan ay malinaw naman siguro sa lahat. na ang Hong Kong ay tuluyan ng napasailalim sa China kung saan ang sinasabing espesyal na autonomiya ng Hong Kong ay malinaw na naglaho na dahil ang kapulisan na ng China ang namamahala sa bansang ito. Ganyan rin ang mangyayari sa Pilipinas na bagamat hindi pag-aari ng China ay magagawa nilang kontrolin ang bansang ito kung luluhod lang sa kanila ang ating gobyerno at papayagang magkaroon ng sariling kapulisan ng China sa bansang ito. Kaya't bulag na lang talaga ang hindi nakakakita ng panganib ng China at hindi na-appreciate ang tulong na ginagawa sa Pilipinas ng Amerika.